Hi guys, good morning. It's 9:30 a.m. in the morning. Kapag Sunday, naglilinis talaga ako ng bahay. Ito na talaga yung routine ko at nagluluto ako ng masasarap na pagkain. Syempre kapag weekdays hindi ko na to nagagawa kasi sobrang busy ko na din. Samahan nyo ako at maglilinis tayo ng bahay, maglalaba at magluluto. Ang mga lulutuin ko pala yung mga hindi na namin nakakain. Since marami akong time, ipapakita ko sa inyo kung ano yung paborito kong kainin at kung ano yung paboritong kainin ng mga Pinoy dito sa Pilipinas.
Ilalagay natin sa vlog.